ibang babae ay bulag sila. Game. Yeah. Sup? Get out, sup? Tubig Bukilano Production. Out. Featuring Makmak. Rhyme 1 nga po pala. Underground movement. Yung kami sa Arong Minagreg. Gagabilian na long tags, pare, idol. Idol. Mahal namin yan, Sabi pare. siya, pare, mahal kita, pare. Salamat sa pagpapunta dito. Yeah, salamat pare sa bato pig. Kontado. Yo, mahal kita. Pasensya na, walang chorus pa eh. Napang oras pero pare. Basta pare, mahal kita ha. Mahal kita ha. Mahal kita. Pero tangina mo, mahal mo ha. Tangina, walang. So pare, Yeah. sige. Si Smoke nga po pala. Yo, sis mo. Your turn. Umibig na ba ako? Bigla naman ko para talaga nito rin inaasahan to na mahulog ang damdamin sa isang isa't mata mo. Mahal kita, walang iba pa nga. Di ka na mag-iisa. Mamahalin kita, walang iba. Mamahalin kita, walang iba. Ikaw lang nag-iisa, sinta. Pangakong di na iiwanan, mananatili sa tabi para ikay aking samahan. Para malaman mo kung gano'ng alalim to pag-ibig na inali. Ang pananatili sa tabi mo, doon ko na gustong masanib. Dahil sa dahilan na ayoko nang mawali pa. Ayoko na sa iba dahil ayoko nang mawala ka pa. Yeah. Matapos ang verse ko, men. Katapos ang teaser pa lang eh. Yeah, mahal kita. Tagal naman ang chorus. Yeah, mahal. Pasensya na, kulang pa kasi. Mahal kita. Yeah. Mahal natin siya. Mahal natin siya, pare. Oo, pare. Pare, hindi mo ba ako mahal? Pare, mahal kita, pare. Naman ito eh. Mahal kita. Kiss. Os, mahal kita. Kiss nga ni. Yak. My turn. Yeah, para ni sa mga minamahal Oo, nila. para Hindi sa makalimutan, ibig pare. Mahal kita. Bakit ganito aking nadama? Di ko na malaya na napaibig mo ako. Agad sinta nang dumating ka. Ang mundo ko'y biglang nagkakulay. Lahat ay gagawin maging kapalit man ang aking buhay. Pagkat ikaw ang babaeng nararapat alayan ng pag-ibig kong wagas. Kahit ako'y tumandaman, ito ang aking pag-amin. Dahil ako'y nabihag mo. Ang ibang babae ay bulag sila sa paningin ko. Pakinggan mo ang himig ng nagawa kong awit. Ako'y napaibig mo, sarili ko'y di pinit-pilit. Yeah. Tapos na. Yeah. Pasensya na, kulang pa talaga. Abangan lang yung Abangan lang yan. Pare, Teaser pa lang pare, to. papaginumin na pare. Mahal kita. Yo, stop. Sino mahal natin, pare? Basta pare, mahal ko siya, pare. O, mahal ko rin siya, pare. Sa'yo na yun, Pero pare. hindi yung pare, hindi pa mo usapan eh. Pare, basta mahal kita, pare. Tubig lang yung production, Yeah. underground movement. Yo, stop. Salamat ulit kay Craig Abiliana, Craig pare. Abiliana, long Long time. tags, pare. Idol yan. Bye-bye. Yes.